di dapli zakon. Katawa, bukan sulot na ulit to. Ito. Ito ko nilisisan. Ilakaw pa na ako. Ayaw ah. Nasa mo din mong ingon nga, di mo kaya. Pagpuan ko ito ganun. Ida, ito ida ko. Ida ko kayo ida. Di ba ako po sakit yan ito yan, di ba ako po diretso. Kalaka pa, ano din itong intern nga. Mami ko, sa tika, di ko. Ganun ako. Maldita kay kain. Dahil Tungkol sa kasakit. di ko ulat dia. Tingnan ako. Dili magutsa. Ay, ito na. Labs. Pagdita ko. Gabi yung labs na. Paglunod to. Maldita jud kay kay pansingkahan minimo tanan. Ito, di ko gabi na. Ay, di ko puli siya itong lagi. Kaya magkaunsa siya. Ano to dia? Kami na wala sa mo. Sakit na kung kayo. Kanang Ingon ni Papa. Hindi na sa balik. kung akong giluto ba ko kay ko na ko kahapon. Baka nang daot. Si Palong. Sing. Mang dari mo ko. Pampal. Ya, naglagyan mo kasi mga Usually ko ama. Ura eh. Parang mga po kakinraw dili. Isa-isa sa kino. Ang isa, ano nga pa na siya magagawa? Alas 12, mabasa. Amo say ko Okay, ko mo. Hello, Pipi. Tut. Mga kabayan, sa wakas, amo naging napaamot ang di paamot na mo. Buat lagi. Pagkita sa Ginoo. Pagkaadlaw ang iyang pagbati. Paglibor rin. Karon nalagyan. Amo naging successful yun ang iyang pagpanganak. Taloy sa Ginoo. Surely, tuto na lang po ang meeting result na akwaan na. Ituto yung mga meeting kabayan. ka. Ay, tuto. Maraming salamat. Well,